Nakahuli na si Michael Koy. 5 fingers. Mga katuyo. Ulahan. Ganda ng laki. Paano to? Ay, may hawak din ako eh. Laban! Ayos! Yun, Boss Marlon, kumagat dito. Bisip, Boss Marlon, no? Kasi win, bisip, you know? Yun, from Laguna with love. Yan, nakahuli na si Katsoy Arnold. Yun. Nag-enjoy na. First cut na si Manoy. Kasi si Michael Borak. So, ito kami lumipat pa rin sa may, sa may barangay. Si Christian, oh, mayroon na kagad na katoy. Talagang mamaw. Tapos si Sarge. Good morning, Sarge. Tuwara. Si Katsoy win. Katsoy, dali. Dandan lang. Ayan. Ay, dali naman to. Muntik na. Sus Mario. Ay, may yung bulati. Ay, lucky you. Oh, meron pa. Ala, iba. Good morning, Matoy. Ayan dyan. Meron tayong kasama Matoy, si Kuya Perdi. Kuya, saan ka dyan ha? Ayan, sige Kuya. Good luck. Yan si Kuya Perdi Matoy ng Novaliches City. Yan. Bigyan shoutout kay Otol Manit. Belated happy fiesta nga pala dyan sa San Bartolome. Mga katuda na, yung mga kumpare ko. Yan, tara mga Toy. Maganda to mga Toy kasi meron tayong mga kabanding fishing dito ngayon. Ang spot natin mga Toy, bali Guadalupe ulit, Pasig River. At meron sa atin gusto makipag-banding fishing. Si mga Toy, si Katsoy Edwin ng Valenzuela. So hintayin natin siya mga Toy, mga siguro alam ko medyo nangilan-ilan sila. Nag-commute. So tapos sila kabingwit, wala raw walang dalang pamiwas, galing siya ng work. Pinapadiretso ko dito para ma-meet din nila kasi gusto nilang ma-meet si Kabiwas umuwi na ng Bulacan. Tapos Matoy, marami pa ditong pupunta. Papaching at si Katoy Bilog, si Kuya Prince Pabarlan. Hindi ko lang alam kung dito yung spot o dun sa Bliss. Tapos sila Katoy Rory and Sureball yun Matoy, pupunta rito. Tapos sila Katoy Michael Borak. So sana may isama si Michael Borak, si Kuya Berting. Yan. Yung shoutout kay Kuya Delvin Padilla, no? So yan mga Toy, wag natin patagal. Matagal yung intro natin mga Toy. So yan mga Toy, saan na kaya sila? Sabi on the way na sila sa Guadalupe. So yan mga Toy, ito yung setup natin. Yan, taw-taw gagamitin natin mga Toy para maka-harvest tayo. Sana tayo pa rin. Yan mga Toy, dalawang hook and dancing baby yung pain natin. So yan. Kayo lang, boss, kaya? Nakatantin yung hotel ko eh. Nakatantin po. Sa San Bartolome po lang. Ayan, mga Katoy. Yun. Tara. Dito tayo. Baganta rito. Dito di banda rito. Ayan, ginaganta ka agad oh. Ang bilis. Oh, mayroon na kagad Katoy. Katoy. Pinagyan nyo Katoy Edwin. Uubusin ko ito, bahala kayo. Hindi rante. Pulahan pa talaga ito mga Toy. Kakalagay ko lang mga Toy, di ba? Dito tayo, kuya. Maganda rito, yung pangalawang block na to. Dito. Yan mga Toy, pulahan. At siyempre nagpapasalamat tayo kay Kuya Nelson. Talaga promise mo rin napakagandang sige. Katoy. Catch ka na yata. Mga Toy, grabe. Halagang 600 lang. Isang taong kong pinag-ipunan yan. Napakaganda. Thank you talaga Kuya Nelson. Press Nelson. First catch. So yan mga Toy. Sana nga dumating sila ng maaga para makaharvest sila, tapos may tour ko pa sila sa mga gandang fishing spot dito sa may Pasig River.
Ganda pati kuya ng ano dito, masarap. Ang isda ngayon kasi galing Laguna Lake pa to. Hindi ba naghabagat? Talagang mapapasarap talaga. May ano pala sila mati, may dala silang ano, BSM. Tatry natin dito ang obra. Yan, bigay love shoutout kay ano, Kachoy Winchester. Sakali Kachoy. Matitesting yung BSM mo dito sa Pasig. Try ko nga dito mga to. Dito ko naka-harvest. Ay ito, malaki to. Ay, talaga naman. Delikado, maubos yung bulati ko dito mga toy. Ayan mga toy, dyan na dumating sa kabitmate. Yan ang mabaan dito mga toy. Oh. Kayang-kaya nyo yan mga toy. Natarasan pa. At dami ito, andun na sila. Ito, ano eh. Wala akong biwas, pero siya. Ito, tatay ka lang. Ano, itaw-taw na lang? Pedro. Taw-taw na lang para... Good morning mga kachoy! Ito na. Try mo na. Ay, nadali ka na. O isa, kakalawit ko lang eh. Try mo nga. Ang sabitan dyan, ito. Tapos dun sa unahan konti. Dami na akong bike job. Sika, kami iwas kasi umuwi. Umuwi daw. Ano, Bulacan? Bulacan. Sige nga, ano, try mo nga. Baka ikaw swerte, puro mo. Nakadalawang maliit. Yan. Meron na yun o. Oh. Ay, patay tayo nito mo. Ay, Saraday. Ay, si ano pala, si Kuya Perde ng Nabalitis. Kuya, si Kabing Wit. Ay, si Bata TV. Supporters na. Uy! Tara na! Ayan, si ano, Edwin. Si Edwin. Ayan, good morning mga kabigwit. Thank you. Andun yung makagato. Dito. Ay, may sabitan dyan. Pero try mo rin. Yan. So, yung automatic yun. Oh, yun. Oh, ay! Ay! Black Mamba sabi ni Kabiwas. Black ka. Nako. Daming uli ko kapon sa buhayang bato. Sa may bato mismo doon. Sa may tampak. Oo. Eh, dito kasi maaga ka. Dito. Ayan, dyan, oh. Yan. Naligan tali ano? Magtatarzan tayo. Ayan sila. Bullets. Bulat eh? Oo. Dala namin. Patry nga natin dito. Patry natin. Sa TV? Oo. Request nyo kasi to eh. Kaya pinapunta ko. Buti na lang, libre rin siya. Ay, grabe naman to. O yan. Ayan na mga inintay natin mga toy. Kaso maliliit no. Ayan. Si Kachoy Edwin, ano? Patay. Ay, namin din Good morning. Nandito kami sa Guadalupe Beach. Kasama ko na si Ayos. Kachoy. Yan na, good morning. Master Joy. Ayan. Good morning, Master Jake. Kachoy Jake. Ayan na. Ay, naku na din. Lagaw na kami. Pumunta lang kami na Valenzuela. Ay, yung isa kapatid mo. Ayan. Good morning mga kachoy! Shout out lang ako sa ating mga master dyan, Master RSG Adventure, Ronnie Nagsayaw, Kuya Nimer, Ate Michelle, Master Kapispot, Mark Aguilar, yun, shout out mga master, Master Benji Alcantara, yun, shout out mga master, Joshua, marami! Shout out mga kachoy! Napaka-bibo-bibo na ano nyo. May huli ka na ba? Ayan ano? Kagatan! May huli pa? May huli na? Nakaisa lang mga ganyan. Ay mga kachoy. May nawapi. Pamiwas na kayo, aba. Ayan na na! Arroyo! Tayo mga mapagalitan na yan. Nagdiretso pa rin tapos Black Mamba na dahil. Hindi ka tatalem.
Pero nagkano ko barangay Kasili yun. Migay love shot ka balagi kasi yan. Kachoy Remark, pagpare ko. Talimpits, yan. Migay love shot. Balikan mo na, pagpalaki ka. Ayan na! Ito na! Ayan na! Ito na, Doy! Ayan na! Oh! Loko! Ano, tika lang. Yeah, abutin pa natin. Sige lang, Doy. Malaki yan, malaki. Uy, nakakapadawi siya ano ng to? master. Alimaw! Akala ko pang ano na. Uy, sayang. Pala. Nalumo. Gano'n! Asero. Jesus, Ginoo. Bakit kasi? Grabe ito nadali natin mga boy. Ang laki oh. Monster in the air. Kumagat ka to eh. Ay hindi, nasabitan lang. Ah, tumutunog din. Ay may buzzer na ako pag binalik ko to. Nakangain daw to ng similya yung mga to eh. Magposisyon na po. Dito ko lang to. Siyempre request nyo, merong Majikas. Yeah! Sticker lang muna mga to. Ay, ang inaantay kong ano. Ang inaantay kong sticker. Sticker. Naiwan, wala daw siya ano, naiwan. Master Bata, meron din yan. Ano? At si Arnold. Ay, Yes. kuya kaya paano gusto yun na lang. Ayan, thank you so much. Master Choy, oh, may sticker na kami, oh. Siyempre pasalamat tayo kay Kabiwas yan. Master, kanino to? Kay kuya. Kay kuya sir. Ayun, sa kasama pa nga sa. Uy, Galing Laguna ayun, may pasubi na. Thank you. Master, oh, souvenir. Woo! Master, souvenir. Thank you. Akin. May pa-souvenir tayo, 135 pesos. Sponsor by. Galing pa naman ng Tinlupa to. Ayan mga toy. Tatry natin itong dala nilang ano. PSF. BSF. PSF, Black Shoulder. Black Soldier Mamba. Yeah. Tama, bamba. Tapos mga toy, pag kumagat to, alam na. Yeah, Pwede kayo mag-order kay ano to, kay Boss Marlon ng ano na Laguna. Nakakita ko si Boss Marlo, nagko-comment din sa'yo. Oo. Tapos kay Winchester Frog and Fish. Na-shoutout ko na naman siya. Siyempre sa mga ano, Master natin. mga papaya anglers dyan, mga solid supporters natin. Sayang yung Wonder Ilog natin mga toy. Ano na, bawal na sa dulo mag-spot kasi. Oh, wala. Ayan Ayun mga toy, nakali na sa kabing wit. Oh, parang raw. Uy, asan ang lagyan nyo? Yan o, ayuda mo lagi kabing wit. Joy. Wala, di ako magdadala kita, wala na lang yun eh. Cats and Jeep to. Cats and Jeep. Dito ko muna ilagay sa ano. Pag lang ng pangkano, kumagat na. Oo, kumagat na. Sige no, dito ko muna ilagay ha. Pupunuin namin yung lalagyan. Ganda mga to yun. At teka lang, talagyan natin. Ayusin natin. Kaya sige, palagyan na lang tuloy. Ayan kami no, para ano na lang. Nakapag-video ka ng maayos ayun. Wala yung ano mo. Okay. Hanggang maubos na lang yung baterya ng cellphone ko. Yun, para bigyan. Yan ang battery ng cellphone natin. Basic no yung dulo. Sige, sige. Try mo rin. Kumagat sa basic. Oh, yan na naman. Ay, Oh, ano? oh, di ba? Oh, di ba? Basic lang mga kasi oh. Oh, di ba? Kumagat kaso maliit. Kaya sa pinahuli? Oh. Basic. Kasi yun, no? Kumakagat na kasi Marlon ano. Yambaw. Yambaw. Ano? Pinsan niya kasi Yambaw. Kasi Perwin. Good morning. Oh. Malaman ko kasi Perwin. Delikado mga ano dito mga ano, inakay. Panda. Mga panda mahuli natin ngayon ha. Nga. Ang kagat dito talaga maaga eh. Ha? Este? Sting daw, sting. Ay, pa nga, pre. Maganda oh. Nakahula na si Master Boy. Five finger. Ayos na, laki. Mga katoyo. Pulahan, pulahan. Pulahan. Ganda ng laki. Paano to?
may hawak din ako eh. Ayan. Wala pa. Ayos. Ang ganda ng hook. Oh, ganda. Sorry. Oh, dito ko na no ha. Ang ganda. Uy. Wala pa eh. Oh, Yun, grabe. Ayos. Last one. Napakabait pati no. Dahil man lang nag-ano, nag-hero. Asawa na sa buhay. Sama na sa buhay, gusto na magpaulam. Baka nga siguro inaway siya. Di kaya inaway siya. Hoy, baka may vlog. Uy, grabe mga kasi. Baka naman dyan, tapla rin. Tapla naman dyan. Boss Jojo! Good morning, boss! Yan, dinami na mga master oh. Oo, pwede. Yan. Ayan na. Ayan na, Doy. Ayan. Yan na, ay, nakawala. Uy! Andito na ang dawi sa kabila. Hindi na saktuhan. Hindi na angusok, Oh! napuwit lang. Mamaw na mga toy. Yung mga 2 buwan pa, mamaw na. Ang lalaki eh. Swerte mo na, hindi ka nasabit yun. Ako lagi na nasabit. Ayan naman oh. Ayan na! Putik na yan oh, maliit oh. Ha? Ah! Grabe, kakarating lang! Boss, yun! Ay, Noy! Ano yan, Noy? Black ulit? Kakalawit lang nun ah. Grabe, laki ng agad ni Boss Jojo. Grabe, ang laki na, no? Grabe mga idol oh. Ayun pa, oh! Oh, nakadali sa ano mo, Noy? Mga mamimiwas oh. Oh, ay, iba. Oh. Ang dami pala dito mga anglers oh. Ayun sa dulo, dami pa. Ah, hindi lang to, mamaya tingnan mo dito sa likod natin. Maaga pa kasi. Mamaya, dagdag pa rin. Ayan, ang mga tayo nag-start pala ang anong 6:30. Bali maaga pa kaya na ngayon, alas ano, 7 na. Bigyan pa lang pero Nako! Linis! Kabaligtaran nangyayari ngayon mga sabihan. Nako. Kunin ko na nga lang yung nasa rep ko sa'yo, bigay ko na sa'yo. Magkamali ata tayo ng ano mga to yun. Pero meron dito. Ang mga kasama ni kasi yung Merwin doon. Angat ng angat. Bayabas, Imanol. Ayun na nga, kanin. Andyan sa ano? Dapat, kasi try mo rin kasi doon sa may pakano po yung bakantog. Mamaya pa, pupuntahan na natin yan. Doon tayo, bayabasin natin. Babayabasin natin Doon tayo, mamaya. Ako din, gagaya ako. Hindi, bayabasin parang kunyari ikaw kabiwas. Yan, may galap siya kabiwas. Oh, yan na. Ayan na. Ayan na. Ah, ito na! Ito na! Ito na! Ah, nakadali na no? Tabla, dalawa. Wala na. Thank you lang, shout out, Kuya Prince. Bulate. Oh, dito tatali, umusin niya na to. At ako'y kumuha ng bulate. Oo, ika. Oo, pero balikan ko yun. Pero... Ipili mo kami ha. Ah, hindi na, libre lang. Libre lang. Magdala kayo ng bulate. Babalikan natin sila rin. At dadaling ko pa sila dun mga rin. Yeah. Dadaling ko sila sa may ano, pangalawang spot mamaya. Sana mabigyo pa natin. No? Kung kaya pang video mo din na di pa masyadong mahaba, i-video ko pagka ano, pagka sobrang haba, nakat na natin. Okay! Bayabasin mo na kasi Boss Jojo. Ang grabe, ang daming angler dito doon. Ayan na! Yan na! Mato yun! From Laguna with love! Yan o, nakawala na si Kachoy Arnold. Yun! Nag-enjoy dahil dyan highlight ka Kachoy. Oy, muntik pa. Oy, ito rin. Boss Jo, may umano din sa'yo.
Dito naman kayo, palit na to. Nadali na naman kasi Arnold. Babayabasin kita ka to. Pag meron doon, meron din dito. Oo, may tubig rin dito. Oo, magkakalapit lang eh. Talo sila doon sa atin mga tunay. Alakitok sa kanila. Ay, sana naman. Madawi naman dyan. Magaling talaga yan. Si Boss Jojo pa. Yan ang number 1 na harvester dito mga tayo. Walang makatalo yan dito. Alam niya kung saan yung isda. Tapos sa bandang sumilang naman si Katoy Delmar. Oo, nasa ano nga. Pero ang ano, yung agos kasi, naaayon ba sa kanya? Diba? Parang ganyan. Kuwang-kuwa. Mga ito yung ayungin. Grabe, ang liit. Ay, thank you nga pala sa mga silent viewers natin yan, mga solid supporters. Thank you mga tol. Taas na naman yung views natin nakaraan. Dalawang dollar. Grabe yung views ko sa $2 ko lang kita. 50 na naman, may 50 na naman. $50. Isa. Oo, maganda ngayon. Master, yung ano po. Maganda ngayon sa thank you mga tito, thank you talaga. Ayan na. Ayan, Oy, ayos. sus. Ganda. Ha? Hindi na abot kasi may cut. Ay kung mag-tuloy. Ito ba kalapin yan talaga? Ay, hindi ganyan. Tagtag-adjust sa kasi. Nag-ano kasi yan. Gusto mo i-fix ko na lang. Kada biwas kasi yan. Nag-ano. Ano. Isang bolang para hindi na magbago. Oh, daan na naman. Nako. Ang laki kasi ano. Ano? Grabe. Cute. Grabe. Ay, kakaunti lang ang tama. Bilisan mo Kachoy. Alaya nga po. Ay, ngalang-ala yan. Ngalang-ala yan, surbol yan. Nga yan ang ngalang-ala. Hindi matanggal yan. Ay, natanggal. Ako nahok yung kamay ko. Dalawang bis na. Ang sakit na ay. Akin naman kasi bottom sit up tapos ni-retrieve kong ganyan. Tumalsik sa akin pa. Oo. Buti di sa mukha ko. Oo. Dito. Yan, pagsi dyan. Dito sa ito, gloves na to. Dito ako nadali oh. Bakit talaga dyan. Yan. Uli. Ay, di na. Mawala na naman kay Kuya Perdi. Ayan mo kuya, kukuha mo rin yan. Sanay pala si Kuya Perdi Mali sa dagat. Kaya parang ano rin to. May nakamit na tayo dito eh. Dati. Ay, si Kuya Boy pala nakaraan. Nakamit natin. Doon sa kabila. Ayan lang. Sana isa sa saltwater fishing mga tayo. Ngayon bandang muli. Yan, mayagpag na siya sa kasi napag-aralan niya yung yung freshwater paano marvis siya na grabe may Kalayaan Bridge. Ayan na naman inulag na nakukuha mo na kasi Arnold daw. Yeah. English speaking. Yeah. Dadali na. English focus. $4 to pala to. Ito na. Kapamingwit! Ano na? Kapamingwit. Ano kapamingwit? Kapamingwit, meron na! Ngiti-ngiti na, parang ngisi sa na kay Kanoy. Sige sa na kaya ngisi. Uy, biisip! Kachoy! Patingin nga muna Kachoy, papaano natin dito? Sige sir. Ano? Yun, Boss Marlon, kumagat dito. Biisip, Boss Marlon oh. Yes.
Kachoy win, BSF din oh. Yan oh. Kachoy, thank you Kachoy. Sige. Yan update tayo mga Kachoy. Napahuli ni Kachoy Arnold, BSF yung tayo. Ayos na, ayos. Hindi natin pala kailangan ng bulat. Jokes lang. Kuha pa rin tayo Kachoy para meron silang dadali. Galing mo noy. Nagaling mo no. Ay, so. Ay, nakahuli. Natuloy rin kuya. Hindi na naman. Bisip na naman. Sinasabi na. Bisip na naman. Kachay ah. Grabe ang bisip nga oh. Yes, thank you master. Ayan. Thank you. Galing. Bisip lang talaga sa kalam. Ito lang mga Kachoy, nadalawa ni si Kuya Perdi oh, nakawala. Yan, sigurado na yan kuya. Ay, dapat nga kuya, dalawain mo yung hook mo eh. Hindi kasi ako parang maglagay ng ano. Ay, ng hook. Parang Yan mga tayo. Kuha tayo ng thumbnail mga tayo dyan. Yan. pinag-aaralan. Ang daming anglers dun mga tayo. Yan o. Mga tayo, last bulan sa tayo mga tayo. Kukuha tayo ng bulani mga tayo. Sa may ano, Quezon City. Para tuloy-tuloy ang hindi natin. Diyan. Hindi nagbabago pero may itiman. Pero may itiman ng hole noy. Grabe oh. Mabaliktaran. Ha? Basic, kumakagat na rin no? Yan. Tagapin mo naman bago tayo malis eh. Pero babalik pa rin ako dito. Pero, uwi ka na rin no? Iwan mo na lang dito yung pangluwas. Iiwan nyo na kami. Hindi, babalik ako. Wala ako kasi ng ano. Wala. Master bata, uwi na? Oo daw. Sumat mo eh. Talagang ayaw. Wala akong trabaho. Diretso nga ng bote. Alas 4. Pasok mo naman. Bote na nga lang talaga yun. Thank you talaga kami. Wala akong tulog. Wala akong matulog. Napagbigyan yung ating hiling. Gusto rin kasi makita nila mami. Kasi ano to? Tupiko? Ha? Oo. Pwede mo na. Ito. Ba't uwi ka na? Oo. Sabay na ako sa'yo. Yan. Nalubat na? Ayan, nalubat na nga. Oo, ito. Baka sumarito mo ano. Mamagaling ito. Ilulda ka na lang. Di sanay si kasi ano rin yan eh. Ito na no. Pang outro mo no. Kagatin mo na please. Pinagat ka, hindi na huli. Talaga pero talaga mga tayo, promise. Hindi sila uwi mga tayo, hindi puno yung ano nila, box. Mana. Pero pwede ano kasi ang tali. Pinupulupot ko lang yung ganyan no. Saan? Dito mismo? Dyan, dyan. Naku, ang kaba. Oo nga eh. Ano ka dyan? Pinupulupot mo lang dito? Sa katawan? Tapos ito rubber. Yan na. Yan. Ay, sakto-sakto na sana yun mga katsoy. Sayang mga katsoy, pang-outro ko na sana kagabi. Ulit. Kasi siguro magkakat tayo dito kasi mamaya pagbalik ko dito sigurado ano na dito solar. Doon kayo mga lilipat oh. Doon sa may barangay ko ayun. Oo. Para talagang mag-inggi sila. Babalikan mo na lang kami dito, master. Ito iwan ko sa inyo yung bulan. Okay. Ubusin nyo na huwag nyo tipirin para ano, huwag nyo putol-putulin. Para dawian kayo ng malalaki dito. Ayan na. Sayang talagang bakit Oo, ano? kaya wala? Yan na, isa pa. Yun, wala. Ayan na. Kasi tanging ho. Ayan na. Tatanggalin. Na yan, ganda ng buki. Bilis!
talaga yung kagat nung ganyan lang no. Yung ganyan lang no oh. Huli na. Oo, huli na yung ganyan. Talagatok lang sa akin eh. Ito pala yung ano yung goma mo? Ayun, mati. Thank you Noy, thank you Kabingwit. At sabay ako mati kay Kabingwit. Kukuha ko ng bullets dun sa dadaanan niya. Ano na? Talagang ayaw. Ayaw. Hindi ka pala nakahuli na nawal dito si Kabingwit. Ganda rin talaga mati oh. Nakapula ka ti. Nakapula din ako. Si Katero yun, nakapula rin. Mga pulahan kasi kayo, hindi kayo nakakawa ng pulahan na yun. Tilapia. Yan mga Jay, tara. Iwanan namin muna dito sila. Si Kabingwit, uwi na rin. Marami na naway. Mayo pa po. Ano mga Katoy? Iwan muna namin sila Marami dito. na ata, uwi na eh. Wala pa? Maliliit Katoy. Maliliit. Oo, kukuha kami ng bulate. Mga Katoy, iwan muna natin sila doon. Tapos, Katoy, ito. Gamitin nyo muna yung bulate ko. Para mag-enjoy kayo. Dito ko na lang dito ililigpit no. Gamit ko. Master. Yan, huli na namin mga Katoy. Kaya Kabingwit to. Iniwan na lang dito sa ano kasi bibigay na rin sa kanila daw. Ayan may tubig dito. Kunin nyo kayo. Katoy, pag nanaruha ko kayo. A few moments later. And first cut na si Manoy. Kasi ni Michael Borak. So, ayan mga Katoy. Dito kami lumipat mali sa may sa may barangay Bayang Bato. Tapos si Sarge. Good morning Sarge. Tuwara. Tapos si Kuya Perde. Uy. Dito kuya. Tay Berding. Tatay Berding. Kasi Christian. Ayan yung mga shoutout sa mga apo ni Tatay Berding. Andito naman kami ni Kachay Christian. Ayan, Kachay. Sige. Back. Sana mag-enjoy kami rito. Mauwi na si Kabingwit. Sumabay ako para kumuha ng bullets dun sa lugar nila. Malapit. Ito, yung mga kumatay. Bullets. May bullets tayo dito mga Kachay. Sana yun yung kinuha natin Kachay. Pakita natin yun. Ito. Yan o. Meron tayong pasalubong nila doon sa kanila. Iuwi nyo na lang yan. Ito yung ating pagkasalo-salo na bullets. Ito o. Bilis lang mga Kachay. So yan. It's fishing again. Sidading. Parang si Jator Sniper. Si Kachay Christian mayroon na kagad mga Kachay. Talagang mamaw tayo. Kachay Dilmar, tara na. Alam na. Lucky Kachay no? Grabe. Sa gilid lang? Gilid. Grabe naman yan. Dito lang? Aba, dalawa pa lang kayo ng Kachay Michael Galing naman tong spot ito mga Kachay. Ano kasi? Si Kachay kasi Yan mga Kachay, ito lang namin ito, dalawa akin. Ay, tara na, bayabasin na natin sila doon. Ay, pili kayo lumipat. Yan, mga Kachay. Nakaulit tayo. Wala lang video ng pag natin angat. Diba? 5 finger. Paano magkaroon ng video Oh, 5 finger. 5.2 nga ito 4.5 lang yan Kuya Delphin may buzzer akong katapos-apa na naman.
Mga katsoy, pupunuin natin to para mapuno rin yung lalagyan na katsoy Wayne. Sana nga mapuno mga katsoy. Thank you nga pala kay Kabingwit, no? At di nagdalawang isip na pumunta. Chinat ko kanina, sabi ko Kabingwit, merong gusto sa atin magipag-facing banding sila Master nga Master TV. Si Master TV sila kasi Win, tapos sila kasi Arnold. Thank you talaga. Meron na? Oy! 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 Kailangan mo talaga yung katsoy kasi galing ka pa ng Laguna. Yan! From Laguna, Kapamingwit. Lipat! Kapamingwit! Kapamingwit from Laguna, yan. Di ba pwedeng kapamingwit ng Laguna? Ano ka muna? Parang ibuhay mo to. Kasi dito. Choy! Mabaya-bayang kinakila ka doon. Ano, sir? Uli! Taw-taw lang, mga sir! Grabe, ang laki! Uy, laki! Grabe, ang laki mga sir. Kita mga natin. Master Kachoy, Laguna Anglers. Laguna Anglers. Grabe, taw-taw lang lang. Taw-taw lang. Tayo lang, malakas. Dito nga nakadaan rin ako dito. Puro yung kamiwas ni Kabingwit, siguro 2 piraso lang. Yung the rest puro taw-taw na lang ang makakabuli. Kasama kayo si Kabingwit na Master. May pasok? Doon sa araw kasama ko eh. Iwas. Si Kabiwan. Uwi ng Mula. sa chicks niya. Mula. Mulakan. First time pa yan, Mama Sir. Yoy, kabilaan. Mas malaki yan. Ginagawa mo. Ay, grabe. Ganda yun. Malaki yan, sikoy. Grabe dito lang kayo kasi makakatikim ng yan mga kasi napakasarap na tilapia ng Pasig. Papadala natin yung mga dito. Puno ito sigurado yung lalagyan. Sarge, di mo nakita Sarge, pagsayaw ko Sarge. Napalawa na ka dito. Uli ka? Oo. Laki. Ulit daw, wala na mahuli. Kachoy! Ay, sir. Ano? Master Mike ko. Oo. Gamit din kita si Master Mike. Master Mike, mga katoy. Master Mike, mga katoy. Nakita ko rin. Matindi yung Marvis ko. Wala, inakapan eh. Ito. Master Mike. Guys. Dito. Master Mike. Master Mike TV. Nakita ko si Master Mike. Ayan, mga katoy. Gamit. Saan ka? Bakit? Wala na eh. Makabukas pa kami doon. Dito ulit sa Facebook niya. Yun, mga master. Kaya, Kachoy, nagamit ko rin. Master Mike. Sabi ni Kuya, yun. Nakita rin dito. Master Mike. Meron na. Tingin mo. Uli namin. Ito. Nahuli ko, uli 5 piraso. Lalaki. Laki to no. Nahuli ni Kachoy, oh. Lalaki, oh. Yung master, oh.
Lalaki. Kaliwasan. Wala ka uwi. Kasi kanina. Uy, dito ko sa'yo. Tayo ka dito. Ang dami oh. Dami, wala kang huli. Diba tayo? Wala kang huli. Taga San Pablo pa daw. Meron mo naman. Laguna. Ano kayo? Laguna misda daw. Sige, sige kasi. Okay. Enjoy. Wala pa namang pera ngayon, kaya maganda mag-iwan. Pagpan na kasi pag... Wala pa na si Boss Daddy na akala ko sama yun. Nagigitak pa lang yung video yun, labi ka pa. Wala eh, may lakad eh. Puro tawa. Dami artist dito, no? Saka doon sa may ano? Sa may Marikina? Marikina. Sana makarami kayo. Grabe si Mr. David. Wala pa rin mga Joy. Nakakatra? Wala pa rin sa dulo. Wala rin sa dulo. Hindi kasi naunahan sila ng ibang anglers eh. Kasi una-unahan dyan, pagka napukulan mo yung merong ano dyan, yung kawayan, kahoy na ano, wala ka talaga. Hey, basta. Marami na sir? Sa kabila sila mga kasi. May mangga. Ayan ah. Ay oo nga, dami na rin pala. Patingin sir. Isama ko nga rito. Mga ate, ang dami na pala huli nila. Taga Santana kayo sir, di ba? Taga Santana po? Taga rito lang sa Barangay Buhayan. Ayan mga tayo. Ang daming huli ni tatay. Taga dito lang pala sila. Woohoo! Tataba oh. Grabe. Not bad, not mga sir. It's a good. Maganda sana matumal mga sir. Katulad ng dati talagang maganda, wala talagang pahinga ba? Kami nila kabingwit dati dito. Okay. Dalawang bullets na kasi maliit natin yung bullets na ako. Kaya dala-dalawa ko. Sakto, takbo ka boy.
alam. Ay, grabe oh. Grabe lakas nila. Tinakbo, kakapukul ko lang yun. Oh, di ba? Ate, tagdakan mo kasi yung ano mo. Yung bola. No, gusto nila gumagalaw. Diba sinasalo nila? Malalaki din mga choy, grabe malalaki pero ano, dumalang sila. Ang puti no, primo. Mataba. Marami na rin yata ito. Marami na rin, no? Dami na, sir. Mataba pati. Ganda ng size. Oo nga, no? Oo. Tataba. Dami rin pala kami. Harvest nila mga tayo. Sa kabila lang, oh. Wala pa din. Yan. Joy! Hoy! Joy! Yung mga galing pala sa kabila, oh. Oh, yeah, mag-vlogger, no? Ayan, oh. Shoutout sa inyo, mga tayo. Uwi na kami. Harvest na. Malulupit. Sige, mga tayo. Ingat, ingat. Thank you. Okay. Thank you, idol. Grabe, harvest pala sa kabila, yun. Wala na tao doon? Wala na. O, tara na mga tayo, doon tayo. Doon naman tayo mga tayo sa kabila. Tara. Doon naman tayo. Tara mga tayo, doon tayo. Mga tayo, ano tayo, lipat tayo. Ngunit promise, pag di pa naka-harvest tayo dyan sa kabila talaga. Ayaw ko na mamingwit. Napahiya na ako talaga sa mga ano natin, mga kaibigan. Taw-taw gagamitin ko rin mga kaibigan. Tara Kuya Perde! Sorry na Kuya. Repeat na natin itong taw-taw gagamitin ko doon sigurado. May mga part kasi matina ano, matumal talaga. Kahit doon sa dulo. Pero itong mga dumaan dito sa atin dito ngayon, harvest. Tapos kasi De La Cruz naman doon, harvest naman doon sa may bangkaan. Ganda na mga toy. Let's go, let's go. Ayan mga toy, dito na kami mati sa pang-event spot ko mga katoy. Oh. Dito na, yan. Katoy, dito na, welcome. Yan na, dito toy. Oh! Grabe, kuwang-kuwa sa video. Ayan ba, katoy, lubog na iyo. Yung isa. Ay sayang. Ako, sumabit. Yun lang. Naku. Yun, ayos. Thank you. Ulit, tapos si kasama natin dito si Kuya Perde ulit. Katoy Win. Katoy Arnold. Yan, tapos si Katoy Christian. Ayan, si Katoy yung dito sa dulo. Yan na. Tara. Oh, ay sus. So, yan, bati. Tapos sila Katoy Michael Mato. Yan doon. Sa kabila. Si Ronnie. Sa may montaña si Katoy De La Cruz. Si Tatay Berting andun. Malamang nag-harvest na yung mati kasi harvest na si De La Cruz kanina, lalaki. Sa may terminal, pag sa tawid lang na. Yan lang tayo, no? Yan. Sana di lumukso yung cellphone ko. Sana di lumukso. Grabing dawi nag-enjoy si Arnold. Gawing dawi ba? Hindi ko kasi sila makati madala dito kanina kasi napakarami ng lures dito. Talagang ito talagang puntriyan talaga na. Sabi ko doon wala kami. Sa unang spot. Tapos pangalawa kami. Yan na naman! Huli ka na naman! Grabe oh! Mag-iinsiyan laka! Ang gandang harvest yung ano, taw-taw mga kasi. Ang tagal mo ano, lumitaw! Ang tagal lumitaw! Laka. Naka-apat na rin ako mati, di ko lang na ano. Di ko lang na video kasi ano na eh. Master, may nakabaon na sima oh. Oh? Nasa bibig niyo, natanggal.
kumakain na kaya. Naiwan ako. Kumagat pa rin, no? Ay, kuya mo, anting-anting yan. Yan, huli na naman. Hey! Ano, akala ko jackpot. Sana sila? Sana sila? Puno na daw, palitan ko, puno na yung ano. Ayan naman. Oh, yan na naman. Grabe, laki oh. Nagsasarabot. Hey, kaya yan. Yala ka, hindi niya kayang maingat kayo. Dito ka Choy, ito, banda rito. Hala. Naka-jackpot ka na raw doon sa may mangga. Ha? Isa lang? Isa lang na malaki? Matibay ng leader line mo kasi oh. Grabe, laki mga kasi oh. Ganda yan, matama yung mata mo. Oh, yan na. Ayan, uli na yung kuya. Yun, uy, salamat. Wala si Kuya Perdi. Sunod-sunod na yan kuya. Bayabasin mo lang si Kuya Arno. Nangayin gusto natin kung mami. Paano ko sa gusto ko okay lang yun. Basta magbibigay sila. Nangayin. Pinakauli ng apat mga ito, sinirapot yun. Landalan sa biwas kayo dyan, baka sumabit sa ano. Sumabit dyan sa taas. Kachoy, yan na naman! Piray Roy! Atang iyo na yan. Yan na. Ayaw mo talaga. Bahala ka yan. Yan na. Sabi mo mayo. Ito, sige kuya, kuha ka lang dyan sa kanila. Sa bulato dyan, napakarami na. Sige lang, sige lang. Paano mo na yung mga babaw ni Suja? Yan na naman! Uy! Kachiwe, ganda lang! Mag-enjoy na sila. Nakto, isa rin to si Kachima. Si Kachima, andito na sila mga to eh. Wala na tayo mabigyan dito, paano kaya tayo? Oh, yan. Turun! Ako yan dyan Ano, nakailan ka daw Kachiro eh? Wala, wala ako. Ha? Wala ako. Dito maganda. Nakarami na si ano. Ano yan? Uy, thank you. Tapos, bulate, pasalin mo. Ano to? Bulate, salin mo dun. Uwi ka na? Oo. Magdala ka isda? Oh, saan? Wala. Wala pala eh. Salin mo yung lagayan ko. Oh. Nagdadala ka nga? Oo, meron. Ito. Akala ko ba padala natin sa taga ano to? Wala. Laguna. Magdala ka kahit ilan? Oo, konti. Magdala natin sa tatlo na malaki. Oo. Kaya isa mo lang uli. Ulo, yan tatlong malaki yan. Isang kilo yan. 80 lang yan. Si ano, ay kaya may pagkain ka na, yan oh. Adobo pa yan. Adobo. Wow, yan. thank you Katoy. Hindi nga, amin kanto? Oo, sige. Oh, Katoy, kain na kayo. Hindi sa'yo nga, yan eh. Alam mo wala kang kain. Oo, yung Thank sulmod you, mo ah. sige, sige. Thank you Kachero ni. Sige. Uwi na sila, ano? Oo, Ay, uwi na. yung nga pala, half day PC nga pala sa ano. Yan tawag na ako. Si kasi Michael. Sunod talaga. Nag-i-enjoy ka. Nag-i-enjoy. Ang ganda niya mga sa bandari. Dahil mo siguro na sulat. Pero ano, madami ko to eh. Kunting ano lang to, masi-masi. Lumibilo pa yung ano ko. Yung anting-anting, mainit pa eh. Lubong sa atin eh, kasi ano yan. Ronnie. Kumain na kasi kumain. Ano, nang snack. Ay, nakakuha ka na naman.
Dalawang kanin pa naman yan kadoy. Ayan, ito na. Ito na yung inarbis ko. Rukay. Mga katoy, huli. Muntik pang isakta ano doon sa may ano. Sa may ano. May calamaris. Calamaris. Isang palok mga katoy, oh. Calamaris pa. Calamaris yung palok. Ang puno ng isang palok mga katoy. Buti na ilabas pa, oh. Oo, ganun pa lang kuya, kunti. Pag may naramdaman mo kunti, diray mo na. Nakatoy, sige lakros kayo, nakadali. Kasi ayun na, nakahuli na naman ang mister mo. Nakita niyo po ang panubos na so. Yan. Oh, yan. Yan. Yan, isa lang. Ayan, kasi ano, Christian. Ano pa lang kuya, yung ramdam mo kuya, naramdam mo na, di ba, ginanyan. Pag ginanyan pa ng konti, dirahin mo na. Udyat na yun. Hindi naman talaga sila dito ano eh, maliban na lang kung hito, talagang mawawala kusa yan. Ayan mga, tutuka rin yan kuya ng sulit na sulit. Makita niyo kung alam niyo papalubog na talaga yan dito. Konting-konti lang. Oo. Sabayan niyo. Hindi siya rito ano yung active na ganon, hindi. Oo. Pagpaliit na yan, paano yan? Pag sa lumot, sigurado pag nawawala yung lumot mga tayo, di ba yung kusang nawawala yung lumot sa ganun, pagpain mo lumot. Lumot kasi, bilangan mo. Kahit matagal-tagal eh. Ay, ako wala nang bilang-bilang, pas na nawala na yung ano, birahin, di ba? Sabi nila ano eh, 1 to 2 seconds daw eh. Oo. 3 seconds, 1, 2, 3. Sa akin, pag nawala na, birahin ko na yun. Awa ng Diyos naman, 50. Pala eh, kaya pala alang kumakagat siya eh. May laman na pala, no? Ilire-retrieve lang mga ito eh. Ganda, no? Taba pa. Tataba. Oh yeah. Tataba pati. Ganasan ko na kasi masibang kaya dyan. Basta-basta dumanan. Ako dalawa na to. Dalawa na to. Dalawa na ang sima ko mga sa kamay. Kaya yung bug mo, lakas yun talaga. Brado. Oh, yan oh. Huli na naman. Uy! Nananahimik na si Kutuwin dyan oh. Ang galing ah. Mamaya laurat sada ng gusto dito. Pabibiliin ko lang muna kayo. Bakit tayo abutin mo gabi? Hoy, sa biyahe. Oo, pupunuin mo. Kailangan punuin nyo lang yan. Tumalas tayo dito ng mga tamang oras. Basta sigurado yan. Malinsuila pa kayo. Ay, gabi. Ay, maliit. Ano lang, namaraha. Ayan ka Joy. Nawala na. Oo, nawala na. Oo. Ako, laki na naman oh. Grabe ka dun. Ang galing mat dyan. Okay. Sayang naman. Yan ang papaya anglers. Ayan na. Papaya anglers, yung papaya, yan na, sinabi ka na. Ginagawa mo. Diyos lang. Yan. Try mo. Lagaano yun, magalaw yung ano. Prelit kasi sa'yo, no? Iligpit mo muna yan, kuya, yung verde yun. Ayan na, Noy! Bira na, Noy! Balbag na! Yun na yan! Dahil mo na papurmahin yan. Kamdaan! Kakula yan! Di ba? Ganun talaga yan din. Sa ditsa ng dilit, bakbak na. Ganun mga dakul. Yan! Sigurado yan, kuya. Pag nakaramdam ka ng konti, kuya, bira. Kitang kita lubog niya, kuya. Pinahiram ko mati.
Grabe. Katsoy, swerte ka kakatsoy pala pagka malapit na umulan. Ano anting mo katsoy? Buwawi. Ulan na natin. Grabe ulan mo. Parang bumago nun. Malaki no? Laki. Ano, kalahati na? Di ba? Baga pa yan. Para may pangayuda. Ito pa yung huli ko eh. Sa inyo rin pa eh. Lan na mga choy. A few moments later. Ayan mga choy, grabe. Ang tagal na bago minto. 30 minutes na. A few moments later. After umulan mga choy, kaya ka choy, makawala pa ka choy. Ayan na. Uy! Ganda oh. Baling-bale yung ano. Baling-bale yung taw-taw. Grabe, ang laki. Yan, umuwi na sila kasi Christian mga toy. Basang-basa na kami. Ang laki oh. Kasi ano, uwi no. Oh, ang dami na huli mga toy. Yes, tapos lalo lagi kasi ano, Arnold. Ang dami na ko na ring huli dun. Kaso walang video mga toy. Umulan. Ang lakas ng ulan. Pero din nakadali ng ano malaki. Kaso nakalasan siya ng isang malaki din. Doon din nakalasan siya ng isa. Dito nakalasan din. Sayang no? Oo. Oo. Try ulit namin mga toy. Dito ako sa kabila naman. Oh, huli. Ayan, dito tayo ulit. Nagbabalakan ulit nila mga to, mamingwit kagad. Hindi pa nga natapos matay. Mukhang napasarap si Katsoy Arnold. Nag-enjoy sa taw-taw yung gamit niya kasi nakakatuwa taw-taw talaga. Ang lakas ng ulan no. Kuya ano, umuwi na rin kuya Berting, tapos Katsoy ano, Michael umuwi na. Kasi Ronnie ito ano yung panahon mati kasi sayang pa to. Hey, Katsoy Arnold kagat yan. Oh di ba Katsoy, galing. Oh di ba tama yun. Ayun ako rin. Oh ako rin Katsoy. Oy nakatsoy. Oy mas malaki yung iyo. Galing. Yan. Ayos, thank you Lord. Ayun, let's huli na naman, Katsoy Win. Grabe talaga, kakalagay ko lang after ng unos. Sabi ni Katsoy Geron, after ng unos. Tagalog na Tagalog ah. Ano, huli na rin doon mga tayo. Yun, nandun sa may ano, wards. Si Idol huli rin. Katsoy, kinakagat na naman yung iyo Katsoy. Huli na ulit yan Katsoy, huwag mo na pabirahin. Ay ako wala. Nadaanan. Ay meron Katsoy. Ay nadaanan ng janitor pala no. Nadaanan. Ayun Katsoy, ano nga pala nakalimutan natin si Katsoy Randy Nunez, si Kabayan. Nalingawan si Nono. Pansin sa Nanonoy. Tapos si ano, sino ba yun? Si Genesis Valdez. Nakalimutan din natin eh. Sobrang natin excited kanina. Dumating si Kabingwit. Kagat yan na, haro yun. Yun no, sabi ko na nga ba oh. Kagat pa rin. Bumabawi ka kanina di ka na marunong ha. Bumabawi ka, laki oh. Dali mo. Yuy! Grabe. Uy. Ten. Oh, ay! Ano yun? Sayang kuya. Yan, diyan mo na kalasin para ano. Yan na. Nag-ana. Lala. Takpan mo natin. Birahin mo na. Birahin mo na. Uy, Katsoy ano, Arnold sa'yo rin. Birahin mo na.
Meron nga yan. Oh. Ah. It's a joke time. Kakatawa. Fishing. Ayan, huli na naman. Grabe na naman. Huli na naman. Uy, angat mo na yan. Arnold talaga to siya. Arnold po na talaga to. Parang si Arnold. Si Kachoy Rodolfo, ano, napapatingin lang sa atin, oh. Tumawid na tapos di nakakauli to, no, sa dulo. Andito kasi yung agatan mo, tumawid. Pero harvest na rin yan, matay. Sa Kachoy, ano, Rodolfo, ano, no. Umuwi na. Kaso tinisting niya pa doon sa may tawiran ng bangka, you know. Umuwi na. Dala, kakalagay pa lang, grabe naman to. Ala, dala-dalawa sila, oh. Bakit ako wala? Oh, grabe to, mga taga San Pablo pala to. Idol, ala, Marlon. Inuubos na yung tilapia namin ito. Ay, malulupit pala to. Ay, malulupit pala. RSJ Fishing Adventures. Malupiton. Oh, oy, sayang. Maliit nga kasi yung hook mo kasi. Bayabasin mo na, kuya, ano, Perdi. Bayabasin na natin to sila, oh. Eh, yung mga Kachay, nabayabas, oh, ang luwang-luwang ng ilog, magtag isang dangkal lang yung pagitan. Oh, sige, kung sino mauna. Ay, nauna nga si Kachay, yun, oh. Kala ko. Kinagat ulit. Grabe talaga si Kachay, oh. Ay, grabe, ang laki. Ay, grabe, ang laki talaga, oh. Yan, Kachay, ayos mo, Kachay. Sayang, wala. Kaka-excited pag taw-taw, no? Nako, problema. Malaki rin. Kasing laki ng huli ni Kachay Arnold. Yan. Sige. Yan! Mas malaki! Ito, Kachay. Ito na, Kachay. Pasuyo, Kachay. Yan, thank you. Yan, teka lang, Matoy. Yan, lagyan natin ulit yung cellphone natin. Mati, dito ko na, Mati, nilalagay yung mga huli ka. Kachay, ano, Kachay win. Sabi, kagatan na, Matoy, ulit. Kaso mas malupit sa aking, ano, humarbis tong dalawa. Yan ulit. Matoy, kinakagat na. Sige, lumog mo. Yan na naman, Kachay. Ito na naman, mga Kachay. Uy, hirap nga lang ang video, mga Kachay. Pasensya na po. Yan na naman. Uli, hiltay ka lang ulit muna. Kaya, Kachay, ano masasabi niyo sa fishing spot, Kachay? Ayos! Di ba? Ayos! Gusto niyo pa ba ulit? Yes! Grabe. Harvest ka ba? Dito ba? Harvest na! Ay, sayang. Grabe, harvest, mga Kachay. Ang dami na yung mga Kachay. Balik kami, Kachay! Okay, ayan. Thank you, Kachay. Kachay, Perdi. Okay. Abotolin ko muna yung video, no? At i-harvest namin to ng solid para talaga magdamag sila, maglilinis mamaya ng kanilang huli. Pasensya naman tayo yung, ano, yung video natin, medyo talagang mahaba, tapos medyo talagang magulo talaga yung video kasi putol-putol, tapos ito na yung walang stand kasi umulan nga, basang-basa kami. So yun, thank you mga toy. At umuwi na rin yung mga ibang kasama namin dito. Kasi ano, Christian yun. Ay, ito na naman. Ay, ito. Kasi mas malaki ito. Ano kaya ito? Ay, sus. Akala ko malaki. Na ano lang pala. Na stag. So yun, mamaya lang muna mga ito. Nakapit namin kayo sa uli na. Ay, Kachay, dali. Dandan lang. Ayan. Ay, dali naman ito. Muntik na. Sus Mario. Ay, may yung ano, bulati. Ay, lucky. Oh, meron pa. Ala, ayun pa. Grabe Kachay win. Grabe Kachay win talaga. Talagang sinulid nyo yung dayo nyo rito. Sige, picture lang kita. Pakita mo dali. Ita-thumbnail natin ito, pati. Isasama ko ito sa thumbnail. Ayun, meron din ako. Ay, sayang. Yan. Yan. Ako si Kuya Perdi. Laki.
Dami na mga uli. Kasi Arnoldo, ala ka tayo yung nagduduksuan na doy. Doy, ala ka doy. Ano, kung mamaya magdamag na maglilinis ngayon yan. Katsoy, hindi naman na lalaki. Ito rin sa akin mga katsoy, oh. Bulati lang. Andun mga yung sa akin dun sa kabila. Yan, tapos binigyan ko rin si Kuya Ronnie. Yan. Tapos ibibigay na lang sa kanya tumatid. Mati-hati na sila. Choy! Ito. Makita natin. Yan, yung ito yun. Master, Kachoy! Grabe. Oh, ayos. Dami, dami rin. Dami. Malalapad din yan. Yan yung mga master, oh. Kaso walang video, mga tiba. Sulit na sulit ang size talaga dito. Tapos balik ka dyan, pa-promote naman na ngayon. At siyempre, mga master. Pero JPC po, pa-support naman mga kapes. Thank you. Master ng kanyang YouTube channel. Salamat po. Yan, bigyan ka din sa pagpunta. Thank you so much. Yan, maraming salamat mga tay. Yan, Bati. Maraming salamat mga kachoy. Paano mo sa channel mo tay dito? Yun. Ano po, sa ating YouTube channel, Jake Fishing Adventure. Ayan. Sa ating reels po, Arnold Janeta Carino. Papalo na rin po, and subscribe. Salamat. Pasupport na rin po kay Erwin Pisilos. Kapamingwit Vlog. Ayun. Sa kanyang YouTube channel. Thank you sa inyo mga tay sa fishing banding natin. Napakasaya. Thank you. Ay, Kuya Perdi. Kuya, maraming salamat sa iyo Kuya. Sa fishing banding natin. Tapos yan ang fishing spot natin mga tay sa kabila. Doon. Sa may barangay, Buhay Bato sa Coverford. Tapos doon sa Guadalupe. Doon tayo naka-meet with si Kabingwit. Yun, maraming salamat sa inyo mga tay, no? Yan, ito mga tay yung huli ni Kuya Perdi, oh. Buhay na buhay rin. Oh, yun, ayos na. Grabe yung lalaki rin, oh. Yan, oh. Yan. Grabe rin. May pang sabaw-sabaw na. Bigyan pa natin yan doon, may buhay pang ko doon. Wala po akong huli. Saan Kuya yung mo? Kuya? Asan yung huli mo? Wala. Kuya Arnold. Asan yung kuya mo? Kuya Arnold, patingin nga. Ang ganda ng color, oh. Ay! Ano to? Parang naalala ko kasi Joel San Jose, oh. Ganito kasi pagka-umarbist yun. Galawin mo, Yan, buhay po oh. yan. Mga buhay yan, mga tiya. Kaya ang bilis niya, no? Ang bilis hulihin yan. Inabutan lang kami ng unos, kaya nagkahintuan kanina. Tapos, asayo, Manoy! Manoy Win! Ano to Manoy Win? Ba't may dakula dito eh? Grabe, oh. Ito nag-champion sa amin. Ito yung libre yung pamasahe. Sabi ni RSJ. Oh, grabe, 200 libre pamasahe. Grabe, ang laki. Ay, salamat Lord. At marbis yung mga kaibigan natin. Ay, grabe. Inabutan tayo ng oras. At thank po ulit sa inyo mga toy. Bye-bye. Thank you. Ibigyan natin Kuya Per dito mga toy. Ayaw na nila kasi napakarami na daw nilang huli. Diyan? Oo, kunin mo lang gamit to. Sige lang. Bukas ako harvest. Naka-harvest ako kahapon. Ayan, oh, guys. Ang dami kasi nila nahuli, oh. Grabe. Talaga, kasi kila Katay Christian Matoy nandito pala sila sa kabila. Di pa akala ko umuwi na. Oh, grabe. Mamaw pa rin, oh. Ayan, dito pala sila pumukul. Akala na umuwi na 'tong mga kumagat pa rin pala ito, Katay. Mayroon? May laman pa? Akala ko meron. Sa'yo ka, Jay? Nandito rin? Oo, marami na rin kasi, oh. Oh, grabe, ang dami din to. Dito lang sila. Malupit. Oh, hindi spot namin Kabingwit to dati nakaraan. Tapos ni kasi Delmar. May pahabol ba kasi Christian, oh. Oh, grabe. Oh, di ba? Grabe, 6 fingers pa rin. Ay, wala, ayos talaga. Ayos na kasi talaga, grabe. Panalo sa spot ngayon mga tayo, after ng umulan talaga. Thank you talaga Lord sa blessing.